Hello guys! Good morning! Magluto po tayo ng white sotanghon with black pungus. Ito po yung mga ingredients. Spring onion, carrots, black pungus, garlic, celery, black pepper, chicken, sotanghon, vermicelli, fish sauce, olive oil. Ayan guys, lutuin na natin tong white sotanghon. Favorite ko po to. Ayan, pag mainit na po yung kawali, lagyan po natin ng olive oil. Lagay na po natin tong garlic. At saka onion. Igisa lang po natin. Haluin. Haluin lang po natin itong sibuyas at saka bawang. Lakasan natin itong apoy. Ayan, ilagay natin itong chicken. Pinakulan ko na po siya kasi para mas madali pong lutuin. Ayan, ilagay na din po natin yung black pungus. Tapos lagyan natin ng black pepper. Tapos lagyan natin ng patis. Ayan. Ayan, ilagay po natin yung pinagpakuluan ng chicken. Hintayin lang natin maluto po yung yung black pungus. Pakuluin lang po natin tapos lagay na po natin yung vermicelli. And guys, kumukulo na, ilagay na po natin tong carrots. Tapos tong vermicelli. Sotanghon vermicelli. Sana masarap siya kasi yung ibang vermicelli dito hindi sa masarap. Pag niluto mo parang nagdidikit-dikit. Ayan, mabilis lang po itong maluto.
Ayan, mukhang maganda po yung nabili kong vermicelli. Ayan. Tapos ilagay po natin tong celery at saka spring onion. Ayan guys, luto na siya. Napakabilis lang. Ayan, luto na. Patayin na natin guys kasi luto na. Ayan, luto na po ang aking sotanghon. Super yummy. Ayan, luto na po ang aking sotanghon. Ayan guys, meron siyang kulay gawa ng black pungus at saka yung patis. Ang ganda po yung nabili kong ano. Ito po ang aking lunch for today. Sotanghon, white sotanghon, roasted, at saka itong favorite kong macaroni salad. Gumawa po ako ulit kanina. Like